Tama ang hinala ko. Mas lalo palang dapat ako umamin kay Ninette na ako si Morgana. What? Here's the deal. Bibigyan kita kapalit ng katahimikan mo. Deal? Deal. Before I take a bow, I will donate my shares. Siya na ngayon ang papalit sa akin. Let's welcome my daughter, Morgana Go. What? Thank you for warmly welcoming me as the newest member of the Apex family. Marami akong naisip na projects for Apex at isa na doon ang pagpapatayo ng Women's Center. Ano ba talaga ang connection ni Nushi kina Madam Chantal at saka kay Morgana? Hindi ka pumunta dito para mag-aaral ng wushu. Iba ang pakay mo. Kaya mabuti pa, malis ka na at huwag na huwag ka nang babalik dito. How about Zoe? Nagawan mo na ba ng paraan? Don't worry, ma. I've sorted it out. Welcome back, Moira. Nakita mo na ba ang unang memo ni Morgana Go? What do you mean? Ba't ka nandito? Di ba suspended ka? My suspension has been lifted. Huwag niyong gagayahin tong si Dr. Santos. Hindi lang late pumasok. Wala pang command responsibility. Tandaan niyo din, ha? All of you are witnesses to Dr. Tanyag's behavior. Mas importante na mabuti kayong mga tao kaysa magaling lang kayong doktor. Excited po akong makatrabaho kayo. Mga sip-sip. Morgana. Morgana? Can I have a minute? Giselle, mabuti nandito ka. Tulungan mo naman akong pumili ng picture ni Ate Moira para dun sa bust na ilalagay ko dun sa Women's Center na ipapagawa ko sa kanya. I read your memo. Nirevoke mo yung suspension ko kay Zoe. May masama ba dun? Well, ako ang nagsuspindi kay Zoe with the endorsement of the medical director. So sana naman, bilang respeto mo sa akin, hindi mo babaliin yun. Well, as far as I know, I own majority shares here. Just 2 hours ago, remember? And sa pagkakaalam ko, si Dr. RJ Tanyag ang may hawak ng mga shares dito. Ikaw, meron ba? I am still the CEO of Apex. So I make decisions. At sususpindihin ko ang kahit sino man na lumalabag sa batas ng Apex. Not anymore. Kasi nandito na ako. Well, hanggang nandito ako, I will do my job. Oh, and about the pictures? Kahit na anong picture ni Moira, pangit. Kasi magkamukha kayo, di ba? Ba? Ipapangalan kay Moira? Grabe. Di ba nga nakakapikon? I mean, nung nabubuhay pa yung Moira na yan, nangaaway siya sa mga kapwa niyang babae. Pagkatapos ngayon, ipapangalan sa kanya yung Women's Center? I mean, it's so ironic. It's like naming a bank after a thief. Alam ninyo, hindi ko alam kung iaalok ko pa sa inyo itong kaping to dahil ang tataas nyo. Napaka-hyper ninyo. Eh kasi naman, Chang, nakakainis naman po talaga yung ginawa ng Morgana na yun. Oo nga. Sa totoo lang, ha, established na hindi sila magkasundong magkapatid. Hindi sila close. Kaya nga. Mas kaya ipapangalan niya kay Moira. Kaya alam nga. Mo, Chang, yun din ang pinagtataka ko eh. May something talaga yung mag-iinang yun eh. Hindi ko lang masabi kung ano kasi wala pa akong pwede eh. Exactly. When Moira left this earth, I thought she left the universe. Pero parang nararamdaman ko pa rin yung vibes ng babaeng yan dito eh. Ay naku, Ma'am Giselle, eh paano pa kaya pag naka-display na yung bus niya doon sa center? Yun ang iniisip ko. Can you imagine? Araw-araw ko makikita si Moira. My gosh! Baka hindi ko makayanan. Araw-araw, sira-araw ko. Pero alam nyo, magagawan niya ng paraan Nay, saglit lang po, kukuhanan po namin kayo ng BP, ha? Ma'am, meron lang po kayong mga fill-upan na forms po pagka-BP po natin sa kanya. Sige po. Saglit lang, Mars. Pasuyo po. Salamat. Nurse Karen, ano nangyayari? Ma'am, si Dr. Zoe Tanyag po. Anong nangyari kay nanay? Dok, sobrang sakit po kasi ng ulo niya. Nilalagnat siya, mawawala, tapos babalik din. Tapos yung sakit po ng ulo niya hindi nawawala. Dok, baka po kinukulam yung lola ko. Sa tribo kasi namin, gawaay yung tawag doon. Sabi niya po kasi parang tinutusok daw yung ulo niya sa sakit. No, hindi totoo yung kulam. May problema sa nanay kaya sumasakit yung ulo niya at nilalagnat siya. Aalamin natin yun, ipapa-MRI natin siya. Alam mo kung yan ang paniniwala mo, mas lalong lalala yung sakit ni nanay. Excuse me po, ipapa-MRI po natin si nanay para malaman natin po ano yung sakit niya. Saka kung ano pwedeng gawing procedure or bigay pong gamot sa kanya para gumaling po siya. Sige po. Kayo na pong bahala sa kanya. Salamat po. Excuse me po. Usapin yung pasyente. Kulam? Talaga? Naniniwala pa rin sila doon? Ayun yung paniniwala nila. Hayaan mo sila. Bakit pa nangingilam ka na naman? Zoe, pag nilayasan tayo ng mga pasyente natin, sasabihin ko talaga na dahil sa mga ginagawa mo kaya sila umaalis. Talaga? Kaya mong gawin yun? Oo, kaya ko. Dare me. It's a foodborne zoonotic helminthic infection caused by the advanced stage larva of the Gnathostoma species. Well, this parasite is endemic in mainland Southeast Asia. Countries like Thailand, Laos, Myanmar, Indonesia, Malaysia, and as well as the Philippines. Of course, Japan as well. People there eat raw freshwater shellfish. Dito sa Pilipinas, kumakain din tayo ng hilaw na isda. Famous dito ang kinilaw na binababad lang sa suka. It's neuronathostomyosis. Severe case po siya wherein the parasite migrates to the brain. At mukhang yun na nga po yung nangyari sa pasyente. Kaya dinadaing niya yung sakit ng ulo niya, tapos may fever pa siya. This is rare, right? Yes. Kaya nga tingin ko, hindi na po ito kakayanin ng oral medications. I suggest na operahan talaga natin yung patient para matanggal na yung parasite sa brain niya. I agree with Dr. Santos. I think surgery is the best option for this. Ayoko na mag-oral meds for this parasite. Masyado na siyang malaki para makuha pa sa gamot. I second the motion. So, who's with me on this? I'm in. Parasite sa ulo ng lola ko? Yes, it's neuronathostomyosis. Yan yung nag-cause ng infection kaya sumasakit ang ulo niya. Which, if pabayaan natin, mag-cause na mas malalang sakit. Nakuha niya to sa pagkain ng hilaw na isda. Karne na hindi masyadong maayos ang pagkakaluto. Kailangan maoperahan yung lola mo. Pero huwag kang mag-alala kasi magagaling naman yung mga doktor dito sa Apex. Pero... Dok, matanda na ho kasi yung lola ko. Baka di niya po kayanin. Bakit naman hindi niya kakayanin? She's only 65. Masusurvive niya po ba yung operasyon niya? Oo naman. Mukhang okay naman yung functional capacity niya. Tapos nakapagpagawa na kami ng baseline laboratories niya. And sabi ng cardiology department, eh bibigyan siya ng cardiology clearance. Sige po, Dok. Pumapayag na po ako na operahan yung lola ko. Pero may pakiusap lang po sana ako. Kung okay lang. Ano yan? Paniniwala po kasi ito ng tribo namin na bago kami sumailalim sa anumang dulot ng siyensya, kailangan namin dumaan sa agsudlaw. Ano yung agsudlaw? Isa po siyang ritual sa tribo namin. Kung saan lahat po ng taong hahawak sa lola ko, kailangang sumama sa pagriritual kasama ang apo binigyan namin. Apo binigyan? Who's that? Siya po yung manggagamot sa tribo namin. Yung agsudlaw po kasi paraan siya ng cleansing. Naniniwala po kami na yung mga taong hahawak sa lola ko, dapat malinis yung espiritu nila. Naniniwala kayo sa ganun? Sorry. Sige, gagawin namin yun para sa lola mo. Maraming salamat po. Salamat po. Kakausapin ko po siya once na nagising po siya. Salamat po ulit. Excuse po. Anilyn, bakit ka pumayag doon? Di ba dapat pinag-uusapan muna natin to? Wala ko. I don't mind those rituals. Hindi naman siguro tayo ialay sa kung anong anito, hindi ba? Ako din, it's okay with me. Kung yun ang paraan para maging mas komportable sila, then why not? Alam naman natin na marami pa rin indigenous people dito sa Pilipinas. What? Naniniwala kayo doon? Pero Dad, what if that's satanic in nature? Zoe, ang tawag doon, respeto. Eh, yun yung paniniwala nila eh. Respetuhin na lang natin yun. Plus, gawin na lang natin para maligtas si Lola. No. Hindi ako sasama dyan sa ritual na yun. Then what? Narinig mo naman sinabi ni Wani, di ba? Na kailangan tayong lahat dumaan doon sa ritual. Pero that just means that hindi ka rin kasama sa surgery. You're off the team, Zoe. Hoy, Anilyn. This is all your fault. Oh, yun na naman sasabihin mo. Hindi ako pwedeng sabihin mo naman, it's my fault. Para iba naman. Bakit kasi pumayag-payag dyan sa ritual na yan, ha? Oh, bakit hindi? Alam mo, Zoe, kung ayaw mo gawin yun, edi wag mo gawin. Dami sinasabi. Ang yabang mo, no? Zoe, hindi ako mayabang. May galang lang ako sa paniniwala ng ibang tao. Plus, harmless naman yung paniniwala nila at gusto ko silang tulungan. Ulitin ko, kung ayaw mo gawin, edi wag mong gawin. Edi you're out. Hindi. I'm in. Kasi hindi ako mahinang nilalang katulad ng iniisip mo. At baka mamaya, ipagmayabang mo pa na successful yung operation dahil sa'yo. Kung kaya mo yung ritual na yan, kaya ko rin. Okay, edi ko ibahala. Dabi sinasabi. Nada. Kuya? Tapusin. Yan ba yung sculptured bust ni Moira? Ay, opo, ma'am. Ngayon po pala ang unveiling niyan, ano po? Yes po, ma'am. Ah. Ma'am, excuse lang po. May asikasin lang po kami. Sige po. Can you imagine? Araw-araw ko makikita si Moira. My gosh! Baka hindi ko makayanan. Araw-araw, sira-araw ko. Pero alam nyo, magagawan niya ng paraan. Hindi ako natatakot kahit namultuin mo pa ako. ito na yung delivery, kunin mo sa baba, pirmahan mo. Sige po. Bayad na yon. What's up? Hi. What's going on? Ay, Ma'am Giselle, naku, pasensya na po ah. Eh, busy po kami ni John Subson eh. Maraming order si Madam Dubois. Bukod dito, meron pa siya mga orders galing sa labas. Talaga? Mm-hmm. Oo. Mukhang magiging bonggang-bongga pala ang launch ng Moira Rotakio Women's Center. Alam mo ba, pinag-aralan pa namin ni Ninette ang mga special recipe ng mga in-order ni Madam Dubois. Oh, mabuti na lang talaga. Nagkasundo yung mag-ina, nagawin na lang international yung pagkain. Paano yung isa gusto Chinese, yung isa namang gusto ng French? Ha? Malapit na kaming maloka ni Ninette. Ha? Well, speaking of loka, baka mas lalo kayong maloka mamaya sa event. Hmm. Abangan. See you there. Ito po ang tinatawag naming kal-eg. Ito po ay putik mula sa bundok na tinatrato naming sagrado. Makasisiguro po kayo na malinis ito dahil tanging mga apo lang namin ang pwedeng pumunta doon. Huwag din po kayong mag-alala dahil huhugasan po namin yung mukha ninyo gamit ang tubig na mula sa ilog sa tribo namin. Pwede na po kayong tumayo. Sorry, I'm late. I warmly welcome all of you to this project dedicated to the memory of my sister, Moira Rotakio. It's a privilege for me to advocate for women's well-being in this country. From now on, the Moira Rotakio Women's Center is open to support all women in maintaining their health. I invite you to join me in raising awareness about health threats to women. In particular, Apex will highlight breast health and breast cancer awareness. May mga activities na naka-line up in celebration of that. We will have a program and of course, Ginang Apex, in which the proceeds will be for the Women's Center Fund. And for the unveiling of the sculptured bust dedicated to my sister, I would like to call up on stage a woman who has fiercely supported this project, no one other than my mother, Mrs. Chantal Dubois. Zoe! It's so gross! This is so unhygienic! Bakit ba kayo pumayag sa ganito? I don't think that's mud. That's poop! Did bacteria even cross your minds? Zoe, it's just mud. Organic nga to eh. Zoe, kung hindi ka sana late, narinig mo sana yung explanation tungkol dito. Kahit ano pang paliwanag nyo, madumi pa rin yan! Zoe, mahiya ka naman kay Apo Binigyan. Eh kung ayaw mo gawin to, eh di wag. Ewan ko sa inyo. Gusto nyo lang magkaroon ng pasyente kaya kung ano-anong kastupidahan yung ginagawa ninyo. Sorry po. Paumanhin po, Apo. Pwede na natin ituloy. You're not only sounding like Moira, you're beginning to act like Moira. Now tell us, are you Moira?